Kung patuloy kang aanib sa mga taong yan, Pinunong Rakim, mas mabuti pang umalis na kami sa inyong puder. Walang saysay na ang makinig sa mga taong kagaya nila. Pumapayag ka. Mas mataas tayo ng dihamak sa mga taong yan. Ngunit tayo'y nagiging isa nilang utusan at sunod-sunuran. Hindi na namin maaatim ang bagay na ito. Kaya magmula ngayon, kami ay kusa ng tumitiwalag sa pangkat mo. Para mo kami mapigilan, kinakailangan mo kaming patayin. Wika ng isang matandang kakarma. Matapos nitong makapagsalita, isa-isa namang nagsitayuan ang iilan pa nitong kasama na siya namang hindi na nagawang mapigilan ni Rakim. Sa pag-alis ng mga ito, kitang-kita nila Maximo ang halos kabuuang pangkat ni Rakim na naglalakad papalayo. Tanging ang mga magigiting na mandirigma lamang ng Pinunong Kakarma ang natira na halos nasa 11 lamang ang bilang. Kahit masakit para sa loob ni Rakim ang mga pangyayaring yon, pinili niyang hayaan ang mga ito sa kadahilan ng kagustuhan ng kanyang mga kasama na siya ay talikuran. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nanatili namang tahimik si Rakim. Ni pagtingin kay Maximo ay hindi nito nagawa na parabang nahihiya. Rakim, ayos ka lang ba? Tanong ni Manong Alejandro paglapit niya rito. Dahil sa sinabi nito, dahan-dahan namang napatingin sa kanya si Rakim na halos bakas sa pagmumuka ang labis na panlulumo at ang pagpipigil nitong pag-iyak. Pagkatitigan nila ni Manong Alejandro, marahan naman siya nitong niyakap habang nagwiwika ng, ayos lang yan, kaibigan. Hindi mo kailangan ng mga kapatid na walang kakayahang makaintindi ng mga bagay-bagay. Tahan na, lilipas din yan. Salamat po, Ginoong Alejandro. Pasensya na ho kayo sa kawalan ng disiplina ng mga kasama ko. Ako ang nahihiya dahil sa kanilang ginawa. Sagot naman ni Rakim. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti nilang pumasok sa loob ng tahanan ng matanda upang doon ipagpatuloy ang kanilang pagsasagawa ng plano. Nararamdaman nilang nalalapit na ang pangkat ng mga ruha at ang mga banakong maaaring nakaligtas sa nakipag-isang pangkat ni Protasio kay Maximo. Kinahapunan noong araw, patuloy pa rin ang paglilibot nila Maximo sa buong lugar. Tumulong na sila noon ng kanyang maestro sa kadahilan ng hindi sapat ang bilang ng mga kakarma para maglibot sa buong teritoryo. Upang madali nilang maikot ang lugar, ninais nilang bawasan ang hangganan ng paligid nang sa gayoy hindi sila mahirapan para pagmasdan ang mga kakarma. Gumawa din sila noon ng pwesto sa bawat matataas na punong nakatirik papaikot ng baryo upang magsilbi nilang lugar ng pagmanman sa mga ruha. Sa pagsapit ng gabi, ninais nila Rakim na bumalik sa kanilang baryo para tingnan ang mga naiwang kakarma. Sumama na din noon si Maximo nang sa gayoy makatulong sa pangkat ni Rakim kung merong mang pangyayaring sumiklab sa lugar. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, inilahad sa kanya ni Rakim ang sakit na naidulot ng mga kasama niya na basta-basta na lang tumalikod sa kanilang pinaniniwalaan. Alam mo, Maximo, napakasakit para sa akin ang pagkabuwag ng aming angkan. Kung pwede ko lang silang mapigilan, ginawa ko na. Pero syempre, may mga sarili silang pag-iisip. Hindi ako ang pinunong basta na lang magdidikta sa kung ano ang tama at mali para sa kanila. Wika ni Rakim. Nang marinig ni Maximo ang sinabi nito, inilahad niya kay Rakim na wala itong kasalanan sa mga nangyari. Buong pagpapakumbaba niyang inako ang lahat upang maiparamdam sa kanyang kaibigan na hindi nito kasalanan ang mga kaganapan. Malugod naman noong tinanggap ni Rakim ang paumanhin ni Maximo dahil kagaya ng kanyang mga kapatid sa angkan, hindi na yon naiiba sa kanya.
Para naman makabawi siya kahit papaano, inilahad niya kay Rakim na handa siyang tumulong sa angkan nito sa abot ng kanyang makakaya. Nangako din siya noong hindi sila maghihiwalay hanggat patuloy siyang nabubuhay sa mundo. Sa pagdating nila sa baryo, bumungad ang mga kubong bukas ang pinto. Indikasyon na lahat ng mga kababaihang kakarma ay sumama sa pangkat na tutol sa kanyang ginagawang pagpapasya. Dahil sa kanilang mga nadatnan, nagmistulang patay na nayon ang kanilang baryo na minsang napuno ng kasiyahan at alaala ng kanyang mga kapatid na lumisan. Bagaman hindi sanay si Rakim sa ganoong kapaligiran, ninais niyang gawin ang lahat para maging komportable. Hindi din siya nagpakita ng kahinaan kay Maximo nang sa gayoy hindi ito gaanong maapektuhan sa kanyang mga pinagdadaanan. Sa pagsapit ng gabi, naging bukas ang teritoryo ni Rakim para sa mga nilalang na maaaring pumasok ng hindi nalalaman. Hindi sapat ang 11 kakarmang nasa ilalim ng kanyang pamumuno para ikutan ang lugar sa lalim ng kadiliman. Dahil sa pangyayaring yon, patuloy namang naging handa sila Maximo sa mga bagay na hindi inaasahan. Nagpasya siya noong buong magdamag ng magbabantay upang mapakiramdaman ng buong paligid. Sa paglalim ng gabi, habang nagmamasid si Maximo sa itaas ng puno, nasipat niya ang isang pangkat ng mga tao na kasalukuyang naglalakad patungo sa baryo ng mga kakarma. Lumulutang ang mga ito sa dilim ng lugar dahil sa kanilang mga sulong daladala. Habang sinisipat yon ni Maximo, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang maramdaman niya mula sa pangkat na yon ang presensya ng mga ruha. Ilang ulit niya pa yung pinakiramdaman sa kadahilanang ang buong akala niya namamalikmata lamang siya. Matapos niyang malaman ang tungkol sa bagay na yon, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang kubo kung saan kasalukuyang nagpapahinga ang kanyang maestro. Sa pagdating niya sa lugar, agad naman niya yung ginising para ipaalam dito ang mga kaganapan sa paligid. Maestro! Maestro, gising! May mga ruha! Wika ni Maximo habang patuloy na kinakalabit ang balikat ni Manong Alejandro. Dahil sa lakas ng kanyang pagsasalita, kung kaya't agad namang naalimpungatan ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang lumabas ng kubo kung saan doon nila nasilayan ang pangkat ng mga ruha na kasalukuyang naglalakad sa loob ng baryo. Walang sabi-sabi, dali-dali nilang tinungo ang lugar na yon sa pamamagitan ng pagtahak sa gitna ng palayan. Dahil sa medyo may kalayuan ang baryo nila Rakim, kung kaya't bahagyang natagalan sila Maximo. Halos inabutan pa sila ng ilang minuto sa palayan, gawa ng malalalim ang putik sa lugar na yon. Sa pagdating nila sa baryo, animoy hindi na sila makilala dahil sa napakaraming putik na kumapit sa kanilang mga muka. Pagsilay ni Maximo sa kinaroroonan ni Rakim, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 5 nitong kakarmang kasama na wala ng buhay. Nakadapa ang mga yon sa harapan ng mga ruha, indikasyon na nagpumilit yung lumaban. Si Rakim naman noon, halatadong naghahabol hininga, tanda ng pagtatangka nitong pagharap sa mga ruha. Dahil sa mga nakita noon ni Maximo, dali-dali naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng mga nilalang. Walang pagdadalawang isip siyang nakipag-isa kay Rakim upang kaharapin ng mga ruhang kasalukuyang nasa kanilang harapan. Bakit kayo nandito? Patay na si Protasio ah! Wala na kayong dapat ipaglaban pa! Wika ni Maximo sa mga nilalang. Nang marinig ito ng mga ruha, seryosong tumingin lang naman yun sa kanya habang nananatiling tahimik. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Rakim nang biglang masipat niya ang iilan sa mga ito na dahan-dahang sumusuot sa kwintas na gawa sa bato.
Hindi mahalaga kung patay na si Protasio. Baka nakakalimutan mo, pinaslang ni Alejandro ang isa sa aming angkan. Huwag mong sabihing nakalimutan mo na ang bagay na yon. Wika ng Ruha, pagtitig nito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, marahan naman yung naglakad sa ibabaw ng bangkay ng mga kakarma, pagpapakita ng pang-iinsulto nito sa kanila. Dahil sa mga pangyayari, napilitang sumugod si Rakim nang hindi pinag-iisipan. Maaaring nadala lang yon sa kanyang emosyon kung kaya't naging padalos-dalos ang kanyang mga kilos. Pagsilay naman ng matandang Ruha sa ginawa ng pinuno ng mga kakarma, ngumisi lang naman yon habang nagpapalit anyo. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Maximo nang masipat niyang bumalot sa katawan ng matandang Ruha ang isang kalasag na kahawig ng sa kanya. Sa sobrang lakas ng presensya nito, humahalo yon sa masamang presensya ng nilalang na siyang naging sanhi upang makalikha yon ng labis na kalituhan sa kanyang isipan. Sa puntong yon, hindi malaman ni Maximo ang taglay na kakayahan ng isang Ruha kung ito ba ay nasa kanan o kaliwa. Dahil sa mga pangyayari, napilitan siyang sundan si Rakim para ito'y mapigilan sa kanyang binabalak. Halos segundo lang noon ang dumaan nang maitulak niya ang pinuno ng mga kakarma sa daang kasalukuyan nitong tinatahak. Pagtulak niya roon, sakto namang tumama sa kanyang katawan ang isang espiritual na sandata na siya namang mabilisan niyang naiwaglik bago pa ito tuluyang bumaon sa kanyang kalasag. Dahil sa pangyayaring yon, doon napagtanto ni Maximo na kaya din palang magbigkas ng Ruha ng mga espiritual na sibat. Katakatakot para sa kanya ang ganoong abilidad sa kadahilan ng wala siyang kaide-ideya kung papaano yun kokontrahin. Sa pagpapatuloy ng mga kaganapan, nagpasya si Maximo na ilayo sa mga Ruha ang pangkat ni Rakim upang hindi na dumanas ng pagkatalo ang kanilang pangkat. Nasisiguro naman niyang malakas ang mga mandirigma ng mga kakarma, ngunit hindi yun sapat para mapantayan ang kapangyarihan ng isang dalubhasang Ruha. Matapos ang mga pangyayari, nagdesisyon na si Manong Alejandro na sumali sa digmaan para tapusin na ito. Maximo, samahan mo ko. Ipapakita natin sa mga demonyong ito kung ano ang kaya nating gawin. Kilala ko ang mga Ruha. Hindi ito titigil hanggat hindi nila nakukuha ang paghihiganting hanap nila. Humanda ka, sapagkat ang laban na ito ang pinakamapanganib na labang kakaharapin mo. Wika ni Manong Alejandro habang marahang ibinubuka ang kanyang mga kamay. Matapos niyang magsalita, biglang lumitaw sa mga kamay nito ang dalawang kampilang naging simbolo ni Lapu-Lapu. Dahil sa ipinamalas na abilidad ni Manong Alejandro, hindi mapigilan ng mga kakarmang magalak dahil sa mga bagay na kanilang nasisilayan. Pinaghalong tuwa at pagkasabik ang bumakas sa pagmumukha nito, tanda ng kanilang pagkamangha sa maestro ni Maximo. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilis na namang sumugod ang matandang Ruha na siya namang sinalubong ni Manong Alejandro. Buong lakas na nakipaglaban ang maestro ni Maximo na siya namang patuloy niyang pinagmamasdan upang tulungan kung sakali mang malagay ito sa alanganin. Sa pagitan kasi ng labanan ng dalawa, walang naganap na pag-uusap ukol sa duelong maaaring magbawal sa mga kasamahan ng kabilang panig para tumulong. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kitang-kita ni Maximo ang pagkalusaw ng espiritual na espada ng Ruha sa kabila ng tinatangan nitong malakas na presensya. Kahit nasa wangis yun ng pinagsamang dalawang espiritual na sandata, nakakapagtakang hindi nito mapangibabawan ang kampilan ni Manong Alejandro. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Maximo
nang tuluyang malusaw ng kampilan ang espiritual na sandata ng ruha. Kasabay nito ay ang buong lakas na pagsugod ni Manong Alejandro na siya namang mabilisang sinalubong ng iilang ruhang kasama ng matanda. Dahil sa ginawa ng alipores ng kanilang mga kalaban, kung kaya't naging bigo si Manong Alejandro na paslangin ang nilalang. Bagaman hindi niya yon nakitila ng buhay, naging masaya pa rin siya kahit papaano sa kadahilanang nasugatan niya ang binti nito. Umalis na kayo bago pa may mamatay sa inyo. Napatunayan na ng inyong kasama na hindi ninyo ko kaya. Wika ni Manong Alejandro sa mga nilalang. Nang marinig ng ruha ang kanyang sinabi, mas lalo pa yung nagwala sa galit, gawa ng hindi nito lubusang matanggap ang pagkatalong kanilang nalasap sa kamay ng maestro ni Maximo. Dahil sa sobrang pagmamataas noon ng mga ruha, tuluyan na nilang hindi nakita ang layo ng agwat ng mga abilidad nila. Matapos mapagtanto ni Manong Alejandro na wala pa ring balak sumuko ang mga nilalang, nagpasya siyang ibigay sa mga ito ang labang nais nilang maranasan. Binigyan na din niya noon ng abiso si Maximo na makialam sa laban para naman kahit papaano'y maramdaman niya ang tunay na lakas ng mga nilalang. Dahil sa sinabi noon ng kanyang maestro, walang pag-aalangang tinawag ni Maximo ang kanyang kalasag at kasabay nito ang mabilisang paglapit kay Manong Alejandro. Maestro, nakahanda na ako. Sabihin niyo lang, ako na ang lilipol sa mga nilalang na yan. Wika ni Maximo habang nakatitig kay Manong Alejandro. Magmarahan ka, iho. Huwag kang magpadalos-dalos. Alalahanin mo ang itinuro ko sa iyo. Sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, muling nabaling ang atensyon nilang dalawa sa mga ruha nang masipat nila yung dahan-dahang pumapalibot sa kinaroroonan nila. Kahit alam ni Maximo na dehado sila noon sa bilang, ni katiting natakot wala siyang naramdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang mga nilalang na sabay-sabay na sumugod patungo sa kanilang kinaroroonan. Nag-aangil ang mga ito at halos lahat ng kanilang mga kalaban ay merong tangang mutya at agimat na pumoprotekta sa kanilang mga katawan. Ang mahirap sa mga ruha, gumagamit sila ng kapangyarihan ng kanan na hindi naman sila karapat-dapat. Ano man ang tinataglay ninyong kakayahan, baliwalayan kung salungat sa Panginoong aming pinaniniwalaan ang kinikilala ninyo. Wika ni Manong Alejandro matapos niyang masipat ang pagsunggab sa kanila ng mga ruha. Kasabay ng pagwika niya ay siya namang mabilis ang pag-alab ng kampilan na siya namang ikinagulat ni Maximo. Sa sobrang ningas ng kampilang tinataglay ng kanyang maestro, hindi niya maiwasang mapalayo dito, gawa ng nararamdaman niya ang dahan-dahang pagkalusaw ng kanyang kalasag. Dahil sa ipinamalas na kakayahan ni Manong Alejandro, ginamit din ni Maximo ang kanyang mga karunungang nalaman sa libretang ipinamana nito. Pagbigkas niya ng mga dasal na nakalathala sa libreta, laking gulat na lamang ng kanyang maestro nang masipat nitong binalot ng 3 elemento ang mga sibat ni Maximo. Ahum para sa kidlat, longhino para sa tubig, at arkanghel para sa liwanag. Dahil sa mga pangyayaring yon, hindi na naiwasan ng mga ruhang umatras, gawa ng binalot ng liwanag ang buong katawan ni Maximo. Sa pagbalik nito sa normal niyang anyo, doon niya nasilayan ang disipulo ni Manong Alejandro na nagtataglay ng matataas na uri ng espiritual na sandata. Nagliliwanag ng kulay asul ang mga mata nito habang kalmadong nakatingin sa kanila. Kitang-kita din ng mga ruha ang mga sandata nitong hinahawakan
na alam nila sa kanilang mga sarili na mapanganib kapag nagawa sila nitong matamaan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, tila ba unti-unti nang nag-iba ang ihip ng hangin. Kung kanina naghahangad ang mga ruha ng digmaan, ngayon para bang gusto na nilang umatras at lumayo sa baryo ng mga kakarma. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang napaatras ang mga ruha nang masipat nilang kalmadong naglalakad ang magmaestro. Ni isa sa kanila noon ay walang nagtangkang kaharapin ng mga ito hanggang sa dumating ang puntong may iilang mga ruha ang napilitang sumugod. Sa pagtitig ni Maximo sa mga nilalang, laking gulat na lamang ng mga ruha nang mabilisan niyong maglaho sa kanilang paningin. Halos segundo lang noon ang dumaan nang bigla nitong malapitan ang papasunggab na ruha na siya namang dali-dali nitong hinawakan at ibinalibag sa lupa. Sa paglapat ng katawan ng nilalang sa lupang kanyang kinabagsakan, mabilisan din namang tumarak sa kanyang dibdib ang sibat nilong hino na iniikutan ng tubig. Dahil sa pangyayaring yon, bigla namang naagnas ang katawan ng ruha, indikasyon ng mabilisan nitong pagkamatay. Sa sobrang lakas ng pag-atake ni Maximo, doon na nagpasya ang pinuno ng kanilang kalaban na umatras pansamantala. Matapos namang masilayan ni Manong Alejandro ang gagawin ng matandang minsan niyang nakaharap, agad naman niya yung hinabol hanggang sa hindi naglaon ay tuluyan niya yung nadakip gamit ang mga kadenang nakadugtong sa kanyang kampilan. Sa pagbagsak ng nilalang sa lupa, doon pa lamang hinayaan ni Manong Alejandro na makatakas ang kasama ng mga ito. Pinagbantaan niya din yung wag nang bumalik sa lugar upang hindi na madagdagan ang bilang ng mga kasama nilang nagbuwis ng buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging ang pangkat na lamang ni Rakim ang natira sa baryo. Itinayo na din noon ni Manong Alejandro ang pinuno ng mga ruha para kausapin ito. Ano bang pumasok sa iyo at bakit kami ang naisipan mong paggantihan? Hindi mo man lang ba naunawaan na kaya napaslang ang iyong mga kadugo sapagkat nakagawa sila ng mga kasalanan? Hindi sa lahat ng oras kayo palagi ang tama. Wika ni Manong Alejandro sa matandang ruha. Hindi mahalaga kung sino ang tama o kung sino ang mali. Ang pinag-uusapan dito, ang dignidad ng aming angka na sinira nyo. Sa tingin mo, tanda, maayos nyo pa ang sigalot na ito. Akala nyo mabubuhay pa kayo ng payapa pagkatapos ng mga ginawa ninyo. Mapatay nyo man ako, nasisiguro kong gaganti at gaganti sa inyo ang mga kadugo ko. Sagot naman sa kanya ng ruha. Nang marinig ito ni Manong Alejandro, agad naman niyang kinuha ang kanyang kampit na siyang mabilisan niyang itinarak sa balikat ng nilalang. Parusa niya yon sa matanda, gawa ng hindi nito pinag-isipan ang mga bagay na kanyang sasabihin. Sa pagdating nila sa bahay ni Rakim, agad naman nila yung tinalian upang tuluyang maikalas sa katawan nito ang kanyang mga agimat at mutya na tinatangan. Binudburan din ni Manong Alejandro ang buong katawan nito ng langis at asin upang tuluyang maiselyo ang lakas nitong nananatiling nakatago sa buo nitong katawan. Matapos nilang maisagawa ang bagay na yon, kitang-kita nila Maximo ang panghihina ng ruha na animoy kahit paghinga nito ay pahirapan pa nitong nagagawa. Nakasandal lang din yon sa dingding na pinagtalian sa kanya at halos lumupaypay na sa tali ang mga binti nitong wala ng lakas. Ilang oras pa ang lumipas, nagpasya sila Manong Alejandro na dalhin sa kanyang kubo ang ruha. Tinulungan naman sila noon ng mga mandarigmang kakarma ni Rakim nang sa gayoy madali nilang maidala sa tahanan ni Manong Alejandro ang bihag nilang matanda. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad,
Nagbigay ng abiso ang maestro ni Maximo ukol sa hindi malabong pagsalakay ng angka ng mga nilalang. Pinagsabihan niya noon sila Rakim na maghanap na ng bagong pagtitirhan para maging payapa ang kanilang mga buhay. Kahit alam ni Manong Alejandro na hindi papayag si Rakim, pilit niya pa rin yung pinakalma. Rakim, huwag na kayong sutil. Hanggat kontrolado pa natin ang sitwasyon, umiwas na kayo. Kayo din naman ang magbabayad sa resulta ng mga pagpapasya ninyo. Wika ni Manong Alejandro habang binabagtas nila ang daan sa palayan. Huwag niyo na kaming isipin. May mga rason din naman kami sa aming mga sarili kung bakit kami nananatili sa lugar na ito. Seryosong sagot naman sa kanya ni Rakim. Sa pagpapatuloy ng kwento, magaganap ang huling paglalaban sa pagitan ng mga ruha at ng pangkat ni Maximo. Okay, pasensya na kayo, medyo na-delay tayo. Pero yung finale, abangan nyo, ngayon din yun, baka mga tanghali. Yun lang, salamat.